Oo mama, ikaw nang magtuig kung anong bibilhin mo dyan. Tapos yung kulang utangin mo na rin. Jen, waram diyan paputok. Amo ate waray. Ay nakat sa mama. Ay nakat sa napaputok sa gabi na lakit. Ayan mga guys, pupunta kami ngayon sa bayan at mamimili tayo ng kaunti para sa New Year. Opo. Baby, tara na. Pamarap ka na, di ba? Sa babag na yung mana. Oo. Tara mama. Baby, mag-hi ka dito, mag-hi. Hi. Beautiful as baby. Dagdag ako na kayo, wakay na lang siya. Welcome back mga guys. Yes, you break it down you at sa mga bago pa lamang sa aking channel. Ito po muli ang inyong nag-iisang maestro waray sa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halakakan. Nagi mo kam chupon? Nasusulalong sa chup. Nasusulalong sa chupon, ano? Ayan mga guys. Nandito na kami ngayon sa tindahan ng Nat Express Mini Mart for today's video. At ito, may extra rice dito sa labas. Shout out! Ayaw mo nun? Ayan mga guys, ang dami-daming tao. Ayan mga guys, nambubulabog kami dito sa Nat Express Mini Mart. Baby, lumigid ka dito. Huwag ka dyan mag-ulang-ulang sa mga namimili. Huwag ka dyan mag-ulang-ulang sa mga namimili, baby. Kasi... Oo mama, ikaw nang magtuig kung anong bibilhin mo dyan. Tapos yung kulang utangin mo na rin. Jen, waram diyan paputok. Kamu ate waray. Ay nakat sa mama. Ay nakat sa napaputok sa gabi na lakit. Yes, sir. Naghanap paputok waray kuno dihan. Ano ko pabay nakat sa gabi na lakit. Ang malayo. Luray naman nga. Sunod ba singa pinutkan nga. Grabe gen Giginiyo nga kanya sundi ding ngaran Carlo. Jen, ay naman kami doon pag tawari ha kay malulugan negosyo ni Kuya Nat. Inila mama. Wala kay pagbutang didikuan. Erem nun, alak. Ay na kay may diri may ngay kiti tuman yang.